Hello! Hello, hello, hello. Hello! Magdadrive po tayo ngayon mga kababayan ko. Kumusta po kayo lahat? Good evening. Punta po tayo ng market sa Dagupan City. Hello, Sans Memory Vlog. Hello, thank you for coming. This is the first time live ng Filipino Life Stories. I-visit kita later. Sans Memory Vlog. Punong-puno yung aking sasakyan. Galing po kami sa simbahan kanina sa Ago o La Union. Binlag ko po yun kanina. Mga kababayan ko, kumusta po kayo lahat? God bless to all and tuloy-tuloy lamang po ang ating buhay. Kahit na anong hirap po natin, pagod, basta kasama natin ang Diyos. Kaya lang madilim po yan. Yan. Dami ko mga gamit. Sarap ko po mga kababayan ko. Yun, wala akong salamin. Pero I can still see. Picky Bunny, hello, good evening. And I will visit you later. For this time, this is the first time of Filipino Life Stories go to live. Vertical. First time to, and sometimes I don't know how to pin message. Okay, nice. Pin me please, okay. LP, pin you. Pin it. Yes, Seasons Memory Vlog. Meron na to eh. Kaibigan na natin to, si Pak Bunny. My name is Joby. I will drive. Wala akong gloves dyan. Side mo, tingnan mo nga sa side mo. Naka-live na to. Meron na. Wala. Tignan mo sa kabila. My beloved will be go on motor. We will ride a motor. Cycle. Me, I will drive. No gloves. And we will go to the market of Dagupan City. Where are you from? I'm here in Pangasinan, Philippines. I will visit you, Pak Bunny. Yes, of course, I will visit your channel. Yan yun. Oo.